mga master! Welcome back or welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko ay mag-subscribe ka na and click mo na din yung notification bell button para updated ka sa mga susunod ko pang videos. So, sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magpabuhat sa Mobile Legends. Hindi. Kung paano ako maglaro ng Mobile Legends. Kasi madaming nagtatanong, Ate Trisha, paano ka mo maglaro ng ML? Ganun. Kasi siguro nakikita nila na may ano ako sa ano. Pero guys, sa totoo lang, nagpapabuhat lang po ako. Pag naglalaro ako ng Mobile Legends, gusto ko lagi ako may kakamping kakilala ko. Kasi pag wala kang kakamping kakilala mo, yung mga iba, lagi kang tratrash talking, ganun. Eh, anong magagawa kung hindi ako magaling eh? Yung kaya nga naglalaro, parang pabuhat eh, ganun. Ganun lang yan. Ayun guys, huwag niyo po akong i-judge at ako po ay magpapabuhat lang. So, ayan, mag-start na tayo. I-open ko na yung ML ko. Ayan eh. So, ang gagamitin ko ay CS test pag hindi binan. Ayan. Huwag pabulok-bulok. Sana hindi iban. Hello, binan CS test, so mag-word na lang ako. So, ayan, mag-i-start na po in 3, 2, 1.
master, and nakita nyo na kung paano ako maglaro ng Mobile Legends. Sana nag-enjoy kayong manood ng video ito. And don't forget to hit like, share, and subscribe. Thank you mga master!